tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayam mana nian na sutamuk na aya sutamuk ayam mana nian na kiawarisanun na temu nian adisu ayam mana nian na kakaptanian wai ahabba ilaihi min malihi atamuk ayam mana nian na mastum unian agiong kutu atamuk na raka o ayam mana nian na peka warisun tugo giong kutu ayam mana nian na fitir o mga fitir ng Rasulullah hay Rasulullah da sakator kami bu ayam mana nian na baso ayam mana nian na ba aya pagkabaian lagi yung kutu tamok na sup mga pangwarisun na nian ni pagkabaya di supawan na ba nian kakapati at tamok kayo manisar kami at man inatamo na kana so tamok kaya na makukuha di siya ba yung makakuha sa lakurakan na kate so kewseo no Rasulullah tiyan na kate tiyan fa innama lahu ma qaddam na ayat tigi na tamok yan nagiyong kutu minibugay niya nun giyuti imalahu giyang kutu atamo ka minipaumagay niyan nagiyuti itamok yan uay ay mana niyan nas kano mga litamok nagiyang ka iya minibugay niyo atamok minisidka niyo minibangon niyo sa masjid minipamumagay niyo sa mana niyan na di mamaganad sa ilmu nagiyang kutu minibugay niyo miyaw sariyo mini pamagumra niyo mini panay kadi iyo pantagbu sa alillah nagiyang kutu irkiyo uay, giyuti tituir kiyo. Naso tamok, aliamba iyo, nagyong kutu at tamok, na tamok o ay mana niya na pumakawaris rakano. Na anda ko hindi tumunisan. Natumup manaki, agiyong kutu at tamok, na ay mana niya na makuha ko, na kakakuang kaun si ko. Ano nga na mauri, na ay mana niyan, na gusto na ka. Ikapadi ka so miskin, ikapadi ka su salakaw di salakaw, ikapadi ka su mga pagaringga, mga tunganaingga, makakakailangan, na yung mga niyan nagyong kutua, say aping gulaw lang karo, apantag sa giyong kutua tamo, kaya inibugin nga kiran, na pipigilan ka, nagitirak kaun. Nagyong kutua liamba ka, aparar ka, nakanabang ngutur ka. Kaya ay kirkun, nagyong kutua, pumakawaris ka. Na di pun kapakai pun ayam makako na sunggiyong ko to karibala ka. Angay no to nakakiyami baga kau paman na lambuan na kau to na ayam na niyan na upa maka si darudupa ka na ayam na niyan nakapakai anak kang udan niya pun na mapangaroma angay no to nakagiyay sa pamana na kuan akubay ron tao nagino ta na tamok yan ayam na niyan na ayam ka pangwarisun nagyong uto ay karibal ka nagyuti sa pulo apulin nagyeng gaya sa katano mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipipikiran niyo nagyong kuto akawsaran niyo kutamo ka ini pa umagay niyo na ipipikiran niyo nagyuto ng balas ng kanuron ukad na ni Rabbul Alamin bitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله يوم القيامة ليس بينه وبينه ترجمان ددنا سلاو كور كانوا يما سكتور كانوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدي ابن بتيرائي والله سيك وانتون أنورس نسيكو ألو أنا موري أددن أبغلتان إيران Dad na paglatan niran na gusto kad na niran na Rabbul Alamin sabay man niyan na baadin ang mga tao ay man na translate sa giyong kutuwa kuan ikambitir iyo agusto Allah direct sa kanun na mata no to ko piya kaya ya kasunju Allah ka mamalata sukad ng Rabbul Alamin at iyo ka mamalana ka ginamot to imbitir ang kasumanga datu isaw na mga ulama isaw na mga leitamo ko mga bigan wallahu subhanahu wa ta'ala sa imanan niyan na kuan mga pamamagayan na imanan niyan na kian ka na po na biswallah apa mana matatandu aswallah ayar kami din mata ano to
na sa manuto nagyuto na mitiri ang kasukad ng ka Rabbul Alamin na fayanzuru ayyaman minhu aymanu minhu fala yara illa ma qaddam. Mana niyan na mangilaylay sa giyang kuto abal at takilidian na dead akilay niyan arumwar ko mana niyan na miyang gelbekian amuna. Miya kasidika, miya kapanambayang, why nabalabor nagyang asidika ka mana niyan na mala akilay mga tao. Why mana niyan na miya kapamamagay ka giyang kuto sabab sa giyong kuto may ito aminisid ganyan nagito pamana kaya sababan sa kaya pakasuldian sa surga. Kailan mo naging kuto mga tao miya kasindita miya kasindit sa giyong kuto kaya panutulon wallah kaya pakasuldian sa naraka. Na mana niyan na aminisinditiran na ubo-kubo. O pamana paguyuga wallah sa mana niyan na laakunan na minal mutasaddiqin. Laakunan na minal muhsinin. Pamana mabali ako, mapada ko kung mga tao, adi inggagalbag sa mapya. Mapada ko kung mga tao, ay may na disisadika. Ngayon ito, nakagiyagiyong ko ta, kaya iliran sa kapya o kasidika. Ngayon ito, nakagiya, may ito isidigang ka, na balasang kon wallah. Kapag ay mana niya na, miya kasidika kasay, gamay ito. Dataragiyong ko ta ba, kaya sidika niya nagyang ko to, aso pa na pinsidika niyan. Na kaya sa panuto sa kaya maapirun wallah abadi agyang kota ba inabarasina na mana niyan na miya kasidiga sa iksagiyong koto aso na miya inumagyong koto aso na kaya sa panuto sa kaya maapirun wata sa kaya pakasuldian sa surga ilaman na agyang kaya kasidiga mapasang mapiyab sa sa manuto nagyang koto akip marat mo aniyang ko Allah Ip mitire niyan ko Allah na dedin akailay niyan arum war sa giyang kutu amyaw na amyang ang gagalbakian. Na datar mambu wayamanan niyan na mangilay sa giyang kutu anto na imyang pawana isiksaun na dedin apawana miyang pawana isiksaun na arum war sa giyang kutu amyang galbakian. Miyaw na amyang galbakian. Wayanzur bayna yadayhi fala yara illa nar tilka wajhi na may niya nagyang kutu ambal at takilidan niya nambu ay mana niya na dakilay niya narumar sa gyang kutu apoy na mailay niya nagyang kutu apoy na upun gyang kutu akip mbitiar inun wallah na upun maribat sa may takbo na pusengan sa gyang kutu naraka na la ilaha illallah fattakun nar na kalakan niyo pananggilay niyo baka nung makasul sa naraka walau bisyiki tamra na ada piyabu ay mana niyan at Rasulullah ay may nami pananggilay niyo sa baka nung makasul sa naraka na ada piya ay misidika niyo magaganiyo isidika niyo sa kano mga miskina kana ba editiro punyo ko sa kainis ko sa malami sidigan niyan naging ko ta mga miskina apamana ko na ada piya ay magagani isidika niyo miridasyo sa naraka naging ko tuwa sapoto la kurma mapagikan niyo kung makakakailangan sa giyang kuto ay may na forma. Ilaman na giyang kaya kasidika miya kalalabsikad miya kalalay balas na sa manuto na miya aloy awalaw bi kalimatin tayiba na may kada kato niyo buwan ifsidgan niyo nadapi akatiru amapiya paman na mibitira nga sa padika muslim na makatero ka sa mapia, na mapia nuto ka gito na miya kapia ginonian, nagyang ko tagya pa kapia ginonian na may nabalas ang kaun wallah. Sa giyang kutua, ore guni na makaibi, na miya kang bitire ka na miya kapia ginonian, nagyang kutua kaya tiro nga sa kaya pa kapia ginonian, na mananian nabalas ang kaun wallah. Uda ka to ni wife sidika ni wa sapot tula kurma, na mananian na tiro ka no sa mapia, apakapia ginawa, giyang kutua ini bitire ni. Nilaman, giyang kaya gamatan wagama Islam na upama kasutaw na minggulalan niya na kaya inibagayron wallah at tamok na miya mamagayron na mata na miya kasigurado sa surga. Na madakla iya mga kawasa rakatano siya mga maranaw na inutan wa idip si sadika. Ay buka sidika tano na paman ay buka pa kambalay tano sa masjid na umbalay tano mga arabaya. Ayaw pakakanta no sa korma na wad na miyong maampun siya ng mga Araba korma. Batan wa di pa ka-provide ayaw manan yan na
Ipsidiga tano sa kambelay tano sa masjid. Giya nga mga larang tano itamo ko. Ino di sigurado saya mana niyan na mapadaga ko mga tao sa surga. Mga kambelay ka saya mana niyan na si ko tamo ka. Tunggus kau na imbelay nga sa masjid. Nagiinambala nga sa angkon wallah. Ino tano di sigurado mataw ka surga. Ino ka di sigurado saya mana niyan na adun mini sidikang kaapakay na emana niyan naging kuto ng balas ang kono Allah subhanahu wa ta'ala sa kapakasurga ka. Wah, iman isa na miya kadagdagalay o kita ka kisud sa surga. Wah, na yung gulo lang tano. Parati ang gasumbala loksa ka, pipipi ang gasumbala loksa ka, gusto ang gasumbala loksa ka, na emana niya kisud dito sa surga. Nakagaya umani saratan na da, kalilipatan niya na kaya kataon niya nun na batatap sa giyang kaya niya. Di niya nakatawan na giyang kutu akanggal bakiyan sama piya, katero sama piya, sidika, tamo kaya na manggusto niya, na giyang kutu, na ayaw mana niya, na ayaw pumasaan niya na su, kasurga niyan. La ilaha illallah. Nilaman na giyang kaya katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakan. ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعطي منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا. Gengga ya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama pay mo bu hadis ay. Dalam tanu ay na kailangan na masabot tanu. Dadati yan nagawi akapita iko oripun wallah. Badi ay mana niyan na tumurun sudu malaikat. Di itiro yan. Pawana dedagawi ayam na kapitaan sa uripon. Ayam na niyan na makaturun agyong kutua dua malaikat. Nanto na niyan itiroon. Na aya di itiroon sa katawkilan na Allahumma a'ti munfikan khalafa. Ayam na niyan na kadnang ko na beging ka agyang ka iya minggesto na misid ka. Minggesto sa masjid, minggesto sa emana niyan na madrasa, na misisadka sa mga miskin, misadka sa inayan, isadka niya sa mga tunganan niyan, may mabagay, na emana niyan na sambing ka, khalafa ay maana kasambi anon, agyong kutuwa tamok yan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. So, masu ikadua malaikat na ayap man adin yan ditiroon, na Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ay man niyan naging gaya ininduap man. Agyang gaya ikadua malaikat. Agyang gaya kadnangko. Nagyang gaya di ipamamagay na kabinasay. Ay man niyan na kabinasaan sa tamo. Mabinasa so ibabagay ron wallah akakawasay. Na mata na kini margan. Kaulola. Ay man na ini na upung ka di mamamagay na minindu akaw malaikat apa man na bedmad agyang kuto tamuka. Upung ka pamamagay, mamasisadka ka, gusto ka sabi man na para ku Allah, makarani ka ku Allah, na man niyan na diindu agyang kuto malaikat sabed kasambi agyang kuto tamu. Nanto na pilihan ni ko lang kana dua. Baya ka baya aya kataong kau nagyang kuto kiyataguang kasagyang kuto tamuka. Na bagyuti o kita kapakatamuka di ayaw titu kapakatamuka ng guston ka. Gina ni ayaw mana nihan nana mini unaniw apa tamukiw. Mabaluy at tamukiw sa alungan na mauri. O ay. Nagyang gai na ditan way ditir misabab sa gyang gai mga hadis. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam وضرب لنا الصحابة رضي الله عنهم أروع الأمثلة في الإنفاق في سبيل الله. Kenapa ayam mana ni nagyang kaya ditanu si ditiroon na so pamana na baaya giyain na mga katir Rasulullah na dibupunggulan di aya usto na miyang gulo la mambu mga suhbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayam mana ni na isa siran na purawatan si sagyang kaya mga po na miyang ang gagalbakiran, pingki ang galbakiran, pinggulo layran ko kaya si sadkiran mambu. Na antuno nun, nadatara siya ini Al-Faruq, Umar ibn al-Khattab, wa Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhuma.
Nanto agi ang kaya miyaso agi ang kaya dua kataw. Nakataya siya titulo yak ini Umar ibn al-Khattab. Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman an natasaddaqa fawafaqa dhalika malan indi. Ay mana niyan na inisugur kami at yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sagyang ko to agawi makasisidika kami na miya pamana miya tabu asagyang ko to oras na adna tiyin na tamukakan. Fakultu al-yawma asbiku Aba Bakr na tiya Peter amapona miya tagu sa Ginoo ko at tiya manai ay man yan nagyepang kauna-anakan sa Abu Bakar. Faji'tu binisfi mali na aya ini biyagi akan sa tamukakan na aya ko inibagay ko Rasulullah aya man ibsidika ko. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma abqaita li ahlik na inipakay siya tiyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antun na iliyamba ka ko pamilyan ka na fakultu mislahu na yapitirwakan na datar yan agyan ka inibagyakan raka manan yan na biyagi yan. Wa ata Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu bikulli ma indahu na miyakataling umasiyak ini Abu Bakr Siddiq o kaya para tiran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kukapsid kairan na anto na siwa Abu Bakr na pali niyan inawidan so tamukyan bikulli ma indahu sulang wa natatago ni natamo. Faqala rahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma abqaita li ahlik anto na iliyamba kaung ko pamilyang ka. Faqala abqaitu lahumullah wa rasulahu ayat tiyan na liyamba ang kiran naswallah agu susugu iyan aya maanaw to na dedin abako kiran liyamba ay Rasulullah. Pesama nunto na aya miyatero kagiya kamamasano to Umar nati Umar ala usabiquka ila shay'in abada iman to tiye manay kagiya melek nay na dia kur kadin makikuya sa pantag bu saya manan yan na bakos kapagunay katanto malaso paratiaya iya kini Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu adisu ay manan yan na paratiak na manan miya ka pangibenar sa Umar bin Khattab asya ini Abu Bakar na malay parateya. Why? Gina niya mana niyan na tutulan amyang bulawla umasahbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam si oras ay mana niyan na kaya pananalo Rasulullah anta unun sisidka kanu na sagyang ko oras na mana niyan na kawapantagan na tamuk yak ini Umar nagyutipiti na tiyan na anakan kauna isa Abu Bakar takin wabsa iya aya mauna na sa Abu Bakar kaya inibagay niya sa nasulang na tangmuk yan na siya kini Umar na midya miyat tanggat sa Ginoo niyan as Umar na emanan niyan na gira amisidika na din pamana man la yatasaddaqu man la yakhafu al-faqr pamana di sidika sa emanan niyan na kanaban niyan ipakalakan oba ay manay na ba mamiskin kaya paparatian yan sa Allah na paparatian yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datar mambuhay kadwa niya tutulam yang gulaw-law mga sahbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asya ki ini Abu Talha al-Ansari yatasaddaqu bi ahabba malihi ilayhi na si mambuhay ki ini Abu Talha na minggusto saya pinggusto niya na so pinakamapya ko tamukyan. Nanto na nga pinakamapya ko tamukyan. Na pamakindagan niyo yung kaya tutula. Na naino ka ipuniota ng buki yakin niya Dr. Abdullah sa kanya man niya imanan niya na pakabagay si isa usayan na na sama na yan nagyang kaya tutula no Anas radiyallahu anhu kana Abu Talha akthar al-ansari bil madinati malan min nakhlin agwan yati manaina siya kini Abu Talha na aya pinakakawasa kung mga ansar, mga tao sa Madina, tamok, ayaman na niyan na ayatamok yan na mga kurma o mga pangumulan. Wa kana ahabu amwalihi ilayhi bayruha na aya pinakamapya apke ba ini na tamok yan ang mga pangumulan yan nagyang kutwa ingaran sa bayruha. Ngayon to, wa kana mustaqbilatal masjid na ayaman na niyan nagyang kutwa darpa
pamumulaan niyan sa mga kurma na ang ingaran sa Bayruha na ayaw na niyan na maadap agiyang kuto Masjid An-Nabawi. Marani sa masjid sa manuto. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sagiyang kuto ayaw na niyan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yadkhuluha nabsudid sagiyang kuto darpa. Wa yashrabu min ma'i fiha tayyibun. Napaginom si sagiyang kuto aigun amapya. Na yaqulu Anas radhiyallahu anhu, ay pitiru Anas radhiyallahu anhu, falamma unzilat hadhihi al-ayah, suatiyan so kiniturun sa giyang gaya ayah, na aya katiru Allah, lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Diniyun maparuli agiyang kutamapya, taman sa diniyong guston so siya'y apakabeaniw. Giyay ay na initurunay, na so kiniturun sa giyang gaya ayah, na tuminindag siya kini Abu Talha. Asamiyong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter na hey Rasulullah, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Giyang aswati mata nasigin so Allah subhanahu wa ta'ala Peter iyan diniyun maparulis so mapya taman saya mana niyan nang gusto niyo so say apkuba niyo. Na mata natigiyan ay apkuba niyan apkuba na kung mga tamuwakan nagyang kay Bayruha. Na wa innaha sadaqatun lillah, na mata na tigyan na inisidka ko ay mainap kubain yan dun na sabab sa giyang ko takap kubain yan nun na inisidka ko at tiyan manay arju birraha wa dhakruha inda Allah na yaman niyan na dingan-dingakan na yaman niya mabali niya ipapakaran niya kung ko Allah sa yaman niyan na mabali ay maina tadi na kung ko Allah inda Allah fada'ha ya Rasulullah, hay Rasulullah taguan ka ko yaman niyan na isugu Allah. So say ay kabay wallah ay suarakallah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukh zalika malun rabih. Tigyan tamo ka tigyan na kamakalaba. Tamo ka tigyan na mayakalaba. Na miyakaduni na tumatiru. Wa qad sami'tu ma qulta na miyanagak na tigyan nagyang ka nakabasang wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Na ayat tiyan aya irenak nun aya kapian yan na singkatiyan sidikaan kung mga sisipag ka, mga tunganin ka. Faqala Abu Talha na pitiro yakin Abu Talha af'alu ya Rasulullah na punggulo ulan na sa isugu Allah na pimbagi-bagi iuayak ini Abu Talha si ikway mga tunganin yan awu sa mga bapayan, mga tengedian misan. Iyay mana niyan natutulan si isagyan kay ami pantag kung ay mana na mga suhbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ano pa na mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay mana niyan na pinggal bakira nagyang kaya tagalbo kada taray nagyang kay na inuto na kagyagiyai na ay mana niyan na mga di pa manutulon ka ang kanong pakaparatea akana ba matag yung kuto akyatiro ano Rasulullah kadi isaw na kinikini sugunun wala kadi sala ka urupon na pinggulola o mga tong ama ginawa o Rasulullah mga suhbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kuwa yaman na di kaya sisidga nagi so tamok na miya ka Arab mehema na niyan na miya ka Arab so tao sa ema na niyan na kaadmiro na tamok kuwa yaman na kaya sabapan sa ema na niyan na kaya pakaranin niyan kukad na niyan na Rabbul Alamin na nainungkap sumpatan tanubu agyan kaya mga ndawan pantagbu sa agyan kaya kasisidka panginta ko Allah ben pakabager aparatetan ukukad dan tanu Rabbul Alamin agi mani ay mananian na pagapas tanu nakatay agyan kaya loksi upagarinio ada salaka wa rumwar kaya Dr. Abdullah Haji Ali Munib magbaloy ay sa inyo ulwan sa agyan kaya Jam'iyat al-Waqf al-Islami na benda mapian na ay tanap man pamakinagan kagiyan kay gurutan na doktoray na mayno ta doktor si sagiyang kay ayaman na niya na Pilipinas na mapya na pamakinig tanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah
وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, papamakinag mapiar kanusan imantuwa gabi-gabi imantuwa lawan na arbia ikadua si ko Rajab ragu nasangibu agu patagatos agu 40 agu isa si ko al-hijrah an-nabawiyah. Mga bangsa ko na may nagtanod ng iyong tuwa kaya pa magusir tanong ko tayo sa akong mga guru tano si Sheikh Sadiq Muhammad Uthman kaya magusir na tanong iyong utang mga pipiya mga sadaka o mga tawagi sa sadaka agi mga bangsa ko aso nga mata ni ron na giyang gaya ibabatog tanong sa dunia na ayaman na tito sabab katatagutan sa dunia ini aruar sa ditan o di kapamoron o di nakapanimo sa peluto on tano sa ngotuwa sungon tanwa miyaka watawatan dead na kang babalingapan o da miya singgo taka aluto ka na miyak wakaungos so din sa walay miteroon sa Quran at gina watazawadu fa inna khaira azadi at taqwa. Pelotokan watig wala na mata-mata na ayam ya kapia-pia luto nangutwa ka pananggila sa rarangit wala pananggilan takon so rarangit wallahu subhanahu wa ta'ala kaginanipit mananaluto amapia na marang-barang din sa mga luto giyang kaya masasangan tanong si mga bangsa ko magusin tanong mabuha ay amanan yan dadi tanong di prasarasen mamagusay nagyang kutuwa kapag magusin tanong sa kapatay kagi antare di yung pagkataam ko katero o nabisal salama katero wala kullu nafsin dha'iqatul maut langon na ananiyawan yan na pagkataam sa kapatay malunga man pati amegas kay makatamon imato na nga pangatami ka bibiyag kapan okay na ina mga kataman ka din magyo ka sa maganda ka na kataman ka din sa kapatay ka di takataon no katadminyo so kiyang ngulaw-law sids sa ngayong tinumarawi miya kay sa matay so pira polo, pira gatos. Sa kiyong utakakumad no Ramadan. Malunga man ito, pati mga bangsa ko. Umanisa na di mariparado ka pusa. Marambalangad na di parado na umanisa para sa ayamanan na tilagad niya si ko. Kapo mo sa na Ramadan na gubad na maulog na katanamang utawi da ka na gira na peremya tayo sa kiyong tuwa ayamanan niya na kiyang gira si Samarawi ado ko man ng mga bangsa ko kaya ko pamisita no manisa sa mga turugan yan ko masakya pa sa dugira na ado ko na kay mga bangsa ko kaya mga soldo ko alay niyan na miyo man yan ang nagyang ito atulan
na bumi ni kilala niya yung sa gitu siya mayan. Na sorilo siya mayan na gusukuan. Malong ya mayan ka bumi man yan na so tulan na masosoluta malong na din na lambo na sapo ago kubala. Katulambo na ayaman yan na sorilo siya mayan na maprerilo siyan ko tulan yan na gusto. Malong na mamalong ko nang utama yan inawaki mata na hiram yata iso tao ada milabang dapat na milabang atari pakalabang sa koto adin gasolda na marawi matan na imanuto na antay ayam anan yan nakuan tomatago sa diyo tumapangulaw na ilan yung manuto gumangulaw na nagiyan ni ngaya kapatay na di nga tatak sa ginawa nga sa matiga matay ayad na kapitangan ng utak kapito Abdullah bin Umar at na ida asbahta fala tantadiril masa wa ida amsayta fala tantadiri asabah iratigu Abdullah bin Umar akia pitanga na di nga penewa kagabinir ka na gira mamuti na kaya gabinang ka na di nga penewa ikapiter ka ito na yung manaw to ay pipikirangan na umiyapita ada kamatay na di nga pipikiraw ba nga pan kagabini na sisigap sa dunia pipikirangan na patay ka di pang kagabi na umano kaya gabi na nga napikira ka man na di ka magapitan na patay ka kaparaan na ka din na pakipos alango na pato ta panggalaba ka na ka na ang nakamanggalaba ka kaamay-amay na di ka lumiyakay amay-amay na di ka lumayakay na miyaw makaw kapatay na da nga mga manggalaba ka so dapat panggalaba ka na ka ko kaya man nakibabatog ka sa dunia. Imano to mga bangsa ko, si tano to matatama na sagiyang utuwa, kaya pa sa dalumabang ang iyong utakuan. Miyatay, mapamagusay tano din sa barang-barang din nakuan. Mga sensi, upang makapamagin nagatanway, nagapakaya pagkabagang nga sa miya kapiya-piya, agay si ko kapagintaw nga ko kapaka-ontol yan si ko kay Islami. Aya problema na dataranga daras tano na di ta kataw na nirampay sa 5% ako maranawa pa maginagun naso 95 na din na ba niyan si katawi di dapat ndaki mirampay 5% ka benda pa na 1% na doon pa narampayin kapirad na rin sa manay pa maginag ilang nga pa diyan ilang nga sumadakala tao ba na pang under niya no sa radio niya nakada da ba si sumusuwit sabu sa ini kalim wala pa man na maghidsita kawan ana cellphone yan na ana radio niyan na gito buwa so sang ibun din na isa-isa nawaki pamali na kaya nga masoswat ano sa kabibimban ano sa giya nga dunia apa pagusayin sa agama na da pa makinagun api anda nga dun pagwita wita nga sa radio station wita nga sa telebisyon wita nga si mga masgita wita nga si mga benda sa tao mga pangsiunul miya katita kat pasungun ed nakalilid napakalilipatan ni Rando Basiran pamatay pakalilipatan ni Rando Basiran ay manan na kada sa nga dunia kayad na pipegan niya na palay siran puputaw ko dunia ano mo nakita kagya mga tawa girababu pumbalay napian niya miya sakam sa madrasa o di na masagita na ipraksiyan mata na kaya di ko na kaya karawan o bako pumbalay na katabihan ko sa madrasa o di na katabihan ko sa masagita pumalayin pa man nami subra so kala na nga ako kala napso ayam anan yan na katawan naka ron simba sa Allah na paringasan na ka mata na kaya may subra nga kala napso manusa may kaysa na kung namin ang gulaw lagi mga bangsa ko kawasa mga wasa miya kalalay tamo nasiyagi ito na piyagi komponen sa walay niya nagilang gumilang
Kaya ko napakumbaw nun. Kaya ko nakakilid na wala niya. Naranggar na mas kita na waki. Ranggar pa na pagkaguguran. Nakaya ko nakumpaw na tiguno mga pandin niya na dato. So kumpaw na ka na miya sa rumpakan niya sa ranggar. Atong naikidi ako ranggar. Natigin nagabuan niyo ron. Allahu Akbar. Naman kaya rawin niya ro. So kaya naguno mga pandin. Gibiran sa mga ranggar na. So kung nagiso di masang utaranggar na miya rata-ratagi na wera nga tira na mata nagisya kini ka. Piyakat priority niyan so wala niya na di so ranggar. Na mataga di diyo piyakin balen niyan pero manaranggar o to napipipya. Nagito na ba miya bulis. Miya duman so ranggar. Nakataon yung mga bangsaw ini kay diyo wala si kaya to. Bigan wala sa ultimato at talaulan. Ato na isugan yan. Dan yan naki pakimbalay ngo tama sa miya katalaulan. Na miya kaysa ko nalungan siya kaya ginapin na talaulan na din no to magudi. Minimum akong sa container yan. Makapupon sa parin. Napagalaw niyan na ko na leo kaya na medyo detaryan ang buong maranaw. Yung tamijur na patindinan niyan to igiray miliyon niyan so container yan na para ipagkila ko mga custom yung to medyo na di na nga pag-istrict iwan ang to container yan to na magan nakipkiliw niyan. Napaganta inalawiran nagyong ta container yan kagi ako na sunsiran sa pandalan, miya traffic. So kaya traffic yan, ayakon mauna sa truck yan. Talo timang uno to atrakan ko pagalaw sa container. Mauna sa trakan ko takawasa. Kaya ako na mag-green. Na di ko din pagisag sa truck yan na sirbat yung ano maore na din. Inilera na nga sirbat na miya harta ta miya tay sa truck yan. Biyuno wala. Siya to. Naso kaya patay niyan. Na, giyang medyo na kaya masoswito niya na nga solda walay ang akawasa. Na ba miyan sa walay. Sa kanya man ni mikuda ki karomaya to. Yang aroman yan subabay na ay maro di si sandang si utamo kang utama maamali kita. Ayaman na ni Raksian sukuan. Ranggar peke bayang makibiso kumpaw niyan. So tiswala. Pamana pagkakuan to sa tuma. Kapidi buwag iso tao. Na wed nga pangarasi ka. Na dingong parakasin sa mga maskita o sa mga madrasa. Abang ay malag na pagarasi. Kadi nga mabog sumor ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Nudan tanong ang aya kapatay. Apgalipatan tanong. Ubatan o pumatay. Miyaloy tanong ang tama pantar, agi ang uta ko ba umiyatay. Nami akong ba din sumungkar, agusto nakir. Kasumarian nira nagi ang utuwa, amiyatay. Nadiindu ang uta amiyatay sa bed mga asambag. So tigo na biya, odo li akhikum thabat fa innahu al-ana yusala. Panganiniwati yan si pagariya iyo sa abad ng mga sambag. Magtakana ang mga sambag. Kay mantuwati ko Rasulullah na absumarian. Nagyuto ba miyang aluitan ang otowa. Ay man na makapantakon. Ay sarawadatan romaloy. Nasukunso Amr ibn al-As. Nakaya ko di sa karatal mo. Miyatangad ko ginoon na patay. Natini mo yung unsong mga watayan, nagusong mga pamilya niyan. At tigyan na ame tigyan nga ilubang ako niyo, matay ako ilubang ako niyo. Nadi ako niyo at tigyan pagawa taman sa ayat tigyan na katinian na datara tigyan numikir ni gano sa satima na unta. Amia pa sa tigyan kerni
Ini orang natigin nga pagawa iya tigin nakatinian pamana mga 5 minutos media sa oras o di na 40 minutos. Di man kay sa oras. Para tigin kagdam ako niyo. Ayaw to paninti akal ro Amr ibn al-As. Nangutak ono nabi sa mega mapasad tumambun. Agi yung utamiyatay na pagkanag ko ng utamiyatay so depek o mga tawa lumibungon ko kapamilingiran na pagkagdam yan ko naki pamilino gira awaan tao mga pamilya ta ko kuburta kami pasad din so ay malag narakataong ko dunia kakya tambunan ta nayamin beloya bagian ta nagyang utapat pasagi ayama lang na ini ubor taon nagyuti mimbalo ya perma minta adrista sa diyon sa bangit na dunia agi ang utawan na diyo siya panawdigi ang uta kubata na makatoko na miya sugat na panatuwilit kapimbali no mga batatang uta lalabangan rakatanaya pa na kaya pantagang safety tangiran na so ubah lawak bara may kabagyuti maulolan na mata na kaya attitude na marasaya may kaso watatan na din yan pagunguan so kubur kami aloyo Syekhul Islam Ibn Taymiyyah so konso kapag unguwi ko kuba ko kinalabungon no miyatay nadataro kapag unguwi nga ko kabibigin ay malag na so kuba na di ka pa kaya dapuan di ka pa kaya lakadan, di ka pa kaya untodan, di ka pa kaya baluin alalan, di ka pa kaya pagulugan sa basura, ayap na rin ba kaon titi udu, kaharam. Miya kalala dusa. Kailangan na respektado so ko ba? Sa dataro ka respektado yung sigukuan. Nagito, ayamanan yan na, pagka nagkakaon, o miyatay so dap o lumibangon amay ka pambaling siran nagiti so Amr ibn al-As na tigin na di ka no pasimbaling anak sa kano magagidam sa giyong ito at tandaya mga 40 minutos tandayo pa makatiya ito yung sa giyong ito as yung baliyaw ta nagito miyalo yan na sa sahih kita ba sahih agyan na insanaw Amr ibn al-As ka so mga bangsa ko so mga sahabaw nabi na isad na malaa miya sangan yan ko kaya pakadi ang mga Islam sa dunia na so Amr ibn al-As sa kanya ni miya kataban sa ngayong damisir may Islam yan na yung damisir ay pun ko masan yan na taman ni mataw na din perempas so Islam sa ngayong damisir ay miya ka fathon miya ka lakaon kaya baliw niya na ingda Islam na so Amr ibn al-As miya kalala miya sangan no Amr ibn al-As sa siko Islam ko kaya kinipanulon ko agama mga bangsa ko naginan ayaman yan na pwede na miya makalala mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam api apa na miya rin mag-Islam ka ay kaya pag-Islam yan na siko ragunay kawalo siko hijra ayamanan yan nakagi ako sa mong sa Madina so Amr ibn al-As na kagimada ngayon so nabi na tigo nabi ay no ka tigin na miya ko mako ka mubaya anakan sa ka ipasadakan sa kasi ko Islam matigin na tigo nabi yan na okay ha na dog na karakan na tigo nabi lima nga ka ay manap kumusiran ka bagay sa pasada so Amr ibn al-As ay amanan yan na titud na miyag Islam na inidawag yang una lima niyang unabi na kaya ko nakawa ano nabi lima niyan nagimit yan tikuno nabi ino ang gimitali mga tigin na kagitigin na tigin na isiratakan sa ayam ano yan na kapmubayakan rakaya Rasulullah tigin nato na isirat ka tigin na mubayang ko sa kao
marilaran wala sumya unamian dusa kan ka tantawa tigin na mala miya sugu ka na tigin na kalalalungan pantagar ka tigin Muhammad ko dakan sipa na tigin na ulula natigura Rasulullah SAW abang ka di katawi asu Islam na yajubu makablahu pagkapunasiyan sa ulangon nami ang ilabaka ka ani ka pag-Islam makatigin banga di katawi asu hijrah ani ka transfer ka punga sama ka semua sa Madinah nasulang-ulang unayaman yan nami ang ilabaka ka dusa napalir ka dinirila nema to ati nami hijrah ka nami ada sudusa nga na miyag Islam ka nami ada sudusa nga nagito ini daw Amr Abdul As aliman yan si Nabi na inipasadayan sa ayaman yan na pangungunutan yan sa Rasulullah pangulalan yan sa Islam sa taratop sa diyang kagaganyan nagito ba miyag Islam so Amr Abdul As nami baloy sa kanin na padugong mga nakuda mga batalo ang mga wawaraw Rasulullah SAW ang mga commander sigong mapiyaging dingadan igira ad na pag-igubato Nabi ang mga kaper pagatuan ni Ranso Islam ay ang mana niya na apsupa ka ni Ranso Rasulullah na isad na apsuguno Nabi ang mama na so Amr Abdul As apapagyo na tanan sa mga mama kagi sabab sa sokon so Amr Abdul As na isas kanya na mama amar ginakap ke tinggi aun sigo kata katika ako apian to na makapantag sigo ay malang na di ang galabak ako apian to na maya panad magkap agalabak nagiramit adeso Amr Abdul As sa taktika na marganas kanya na pagkakawan pagkatingki sigo kapasang ko kabagay sa taktika ko apian to na nailani manuto mga bangsa ko isas kanyan pamarin nila wala ago siya sa kanyan miya kang galabak sa miya makapiya mga galabak para si Islam namibali ito ason na igira anail nilabang ka miya tenga naubanara pa man na malaki pang apat ko miya tay nadigaan din ni tambuniro na miyaw na kan sa walay balabogi sa wataw-taw miya kadadalawata balabo sa nga kaya pa kadakalakas-sangapan madakalakas-sangapan so loksyan mga cellphone laptop mga tab barang-barangad na kayo matuwa miya makapya makasigi-sigi mga kasangapan nandin ni kilabang ka nawala nga lang na suwata ka na di niya ba nakikaubakan yan onong ikukubang ka kamatatago sa ginawa niya na basiramban mau na ako laptop yabi basiramban mau na ako laptop yumi o di na cellphone yan o di na tab yan namada na nakakailangan nakagaganang umaling lo ay ilaha ilallah miyada so ay malag na arap sigo ay manan nakinimbutan kaya makagusina ka ay dapat na dampat nakasukubay ang makagusina ka di nga awaan o di pa sa pasad ka di sa o di may ka pasad ka lombang siya makaudin na sina ka na di sa upapa kasi ikaw sigo Saraguna ka pamisita nakasama kay Sap benda penagyan nakato nakawatay pungo kinilabang niya kaya mayan na di sa kaya patay ni na din yan pamisita siya mayan o di na sina yan la hawla wala quwata illa billah aso Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alwin yan ang utat katiruyan akunto nahaytukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tudhakirukum al-akhirah tigin namiyaw na tigo Nabi na inisa para karkano o baka no pupamisita ko mga kuba na iman to atigin na pamisita inyo sa mga kuba kamata na tigyan mapakatadong makano niyan kung kapamisita inyo ron sigo kapatay sa alungan na mori ay amanaw to na pagminro Nabi na sa mga dato na ba sa mga bay so mga bay na haram kiran so kapamisita ko kuba uba siya nung pamisita na piya karatakiran ka ay maitir Nabi na laan na Allahu zuwarat al-qubur pimor kan wala sa mga bay adi mamisita ko mga kuba so mga dato to ipagminro Rasulullah SAW mga bangsa ko ginan manarugurugut tanoy man to sumbatan tanobo sigo mga padoras tanoy sa lang ngaya di tanong siya di ka paruguruguda
Kundidetari ang mga usayan. Balasangan wala sa mapia ko din di ka pa makinag sa ngaya umoras tanong manalungan arbia. Ipong wala sa 4 media na tamasala singo sa kapkakipinian ko madin pito gawin inshallah ay buka pakalpas tanong nagirad namin ibalang adin abatan ronggero si sa bayaman yan na batan mga paguras sa panalamatan tanong mga buwag yung radio station o mga panaguntamaniran yung gaya ayaman yan na Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation 95.5 Call FM pinalamatan tano so General Manager Asibay Haritha Adyong Alonto so Chief Technician si Ranol Intong so mga technician yan na si Larry Juan Romeo Agusi Agri Diretso kung mga panagutamaran ayamala pinalamatan tanong na sukirak sa nga kasangapaan so kapapantagan na gobernador sa Ranao kung kinibugan yan sa agiyang kaya oras tanong ng maliwanag serbisyo o pagtao balasan wala sa mapya sila mga sanulangon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation, broadcasting at the heart of the Islamic city of the country.